So ikaw, kung na-try mo na ang keratin treatment or Brazilian blowout, syempre, ang sunod na tanong mo ay gaano siya katagal magtatagal sa buhok mo, di ba? Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, pag-uusapan natin ang part 2 ng aking keratin treatment after ko siyang mabanlawan. Also, isi-share ko sa inyo kung paano nyo ba mapapatagal ang epekto ng inyong mga treatment sa inyong buhok. Kung gusto nyo malaman kung paano, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So katulad nga ng sabi ko guys, part 2 na ito ng aking keratin na smoothing treatment. So para siyang Brazilian blowout din, pero tinawag siyang keratin. Feeling ko nga pareho lang sila na ibig sabihin. Anyway, iiwanan ko dito sa info box tsaka sa description box below yung part 1 kung saan in-apply ko yung treatment sa buhok ko. So today, nabanlawan ko na siya actually many times na and papakita ko sa inyo yung video ng pagkabanlaw ko sa kanya. After 3 days, nabanlawan ko na siya pero ginamitan ko lang siya ng conditioner only. So hindi ako nag-shampoo at hindi ko rin tinamaan ang root area ko ng conditioner. As you can see guys, ito ay air dry lang. Hindi ako gumamit ng blower. Hinayaan ko lang actually siyang matuyo ng kusa. And as you can see, sobrang bagsak pa rin ng buhok ko. Hindi na siya ganun ka-straight katulad nung kakaplansya lang. Pero makikita mo na may straightness din na nagawa yung product sa hair ko. Alam nyo, nung first time ko siyang nabanlawan, hindi ko talaga tinigilan sa kakahagod ng buhok ko dahil ang lambot niya talaga at ang sarap niyang hawakan. Ito guys, actually siguro mga 3 times ko na siyang nawawash. Mapapansin nyo pa rin, bagsak pa rin yung buhok ko. Hindi na nga siya mega straight. Ayan o, medyo nagka-curve pa rin siya. Like my normal wavy hair dito sa bandang baba. Pero itong nasa labas, tuwid pa rin siya. Kitang-kita mo rin na nagkaroon siya ng shine and nagkaroon ng life yung buhok ko. Mapapansin mo dahil doon sa shine niya, may moisture at hindi mukhang dry ang buhok. So ikaw, kung na-try mo na ang keratin treatment or Brazilian blowout, syempre, ang sunod na tanong mo ay gaano siya katagal magtatagal sa buhok mo, di ba? Ang sagot dyan ay depende sa aftercare na routine mo. So here are my tips para mapatagal nyo yung effect ng mga treatments na ginagawa nyo sa hair nyo. First tip, do not shampoo your hair regularly and make sure na kapag magsha-shampoo kayo, gumamit kayo ng sulfate-free na shampoo. Ito actually galing din sa LUXLISS to and it's the Argan Oil series nila ng shampoo and conditioner. Ang Argan Oil ay maganda sa hair kasi nakakatulong din siya para magdagdag ng moisture. So kung gusto nyo itry din itong shampoo na to, iiwanan ko yung link sa description box below. Kapag kayo ay nagsha-shampoo, just like my other hair keratin videos, yung anit lang natin or yung root area ang shampoohin nyo. Kasi kapag sinampoo nyo lahat hanggang dulo, mas-strip off nyo lang yung treatment and yung keratin na nilagay natin sa buhok. Tip number 2 is gumamit kayo ng conditioner na wala ring sulfate. So, yung sulfate kasi yan yung nakakapagpa-dry ng buhok natin. So, kung gagamit kayo ng conditioner, make sure na yung conditioner nyo ay wala ring sulfate na laman. Ito actually yung partner nung LUXLISS na Argan Oil series nila. Ito naman yung conditioner. Sobrang bango niya guys and talagang after nyo siyang magamit, magkakaroon pa rin ng moisture yung buhok nyo. Tip number 3 is gumamit ka ng leave-in conditioner or leave-in treatment once in a while or pwede mo rin siyang gawing daily kung gusto mo para makadagdag din sa moisture ng hair mo. So ang pinaka-key lang dito guys ay dapat laging moisturized ang buhok mo para hindi siya magmumukhang dry and also para hindi siya bubuhaghan. So ito naman yung LUXLISS Love Me Mad. Meron ako actually review tungkol dito. Ilalagay ko na rin dito sa info box tsaka sa description box below. Kapag gagamitin nyo siya, make sure na damp yung hair nyo. Lalagay nyo siya dito lang sa may bandang gitna hanggang sa baba para hindi mag-oil up kagad ang inyong anit. So far guys, kahit ilang beses ko nang mahugasan ang buhok ko, ramdam ko pa rin yung lambot na naidulot ng treatment and hopefully magtatagal pa siya gamit yung mga tips na share ko sa inyo kung paano mapoprolong ang mga treatments natin. So, di ba ang ikli lang ng video na to? I hope you learned something again. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye!